Nagsawa ka na rin ba sa puro karne na lang ang ulam mo araw-araw? Bakit hindi mo subukan na magluto ng ganito kasimpleng ulam? At napakadali lang din naman ito lutuin. Una, kailangan lang natin dito ng isang lata ng sardinas. Bumili ka lang ng kahit anong paborito mong brand ng sardinas. At gagamit din tayo dito ng special udong. Ito nga pala ay kaparehas lang ng noodles. Gagamit lang tayo dito ng carrot, dahon ng sibuyas, bawang, luya, at ng sibuyas na pula. At gagamit din tayo dito ng 5 pirasong nilaga ng itlog. At gagamit din ako dito ng dahon ng malunggay. Pwede rin dito ang dahon ng pichay. Una, sa kawali, nagpapainit lang ako dito ng mantika. Kunting mantika lang ang kailangan natin dito. At kapag mainit na yung mantika, iprito lang natin dito yung itlog. Siguraduhin lang na mainit talaga yung mantika bago natin iprito yung itlog. Para sa ganun, maiwasan natin na dumikit at masira ang mga ito. Pagkatapos dito sa pinagpritohan ng itlog, dito ko lang unang ginisa ang sibuyas, luya, at yung bawang. Gisa lang natin ito ng mga ilang minuto. Hanggang sa tuluyan na lumabas yung mga aroma nito. At kapag okay na nga ito, sunod naman natin na igisa yung carrot. At kapag okay na nga ito, ang sunod naman natin na igisa ang sardinas. Saka igisa lang natin ito ng mga ilang minuto. Saka nilagyan ko lang ng kunting tubig yung lata para masimot yung laman nito. Saka sabay nagdagdag na rin ako dito ng tubig. Kung gusto nyo naman ng mas maraming sabaw, pwede kayong magdagdag. At pagkatapos, tatakpan lang natin ito at hayaan na kumulo. At kapag okay na, sunod naman natin ilagay dito yung udong. Ito yung noodles. Ilubog lang natin ito dito sa kumukulong sabaw. Saka naglagay na rin ako dito ng pamintang pino. At pagkatapos, haluin lang muna natin ito. Para sa ganun, hindi magdikit-dikit yung noodles. Saka takpan lang muna natin ito. Saka pakuluan lang natin ito ng mga ilang minuto. Saka nagtimpla na rin ako dito ng nor chicken cube. Naglagay na rin ako ng kunting asin. Saka hinalo ko lang ito ng mabuti. Para sa ganun, matunaw yung nilagay ko na chicken cubes. Sunod ko na rin na nilagay dito yung dahon ng malunggay. Pagkatapos, hinalo ko lang din ulit ito ng mabuti. Saka pakuluan lang muna natin ito ng mga ilang minuto. Para sa ganun, tuluyan na maluto yung dahon ng malunggay. At kapag okay na nga ito, sunod ko na rin na nilagay yung mga naprito nating itlog. Saka haluin lang ulit natin ito. At pagkatapos, naglagay na rin ako dito ng dahon ng sibuyas. At kung gusto niyo naman ng manghang, pwede kayong magdagdag dito ng sili. At kung hindi mo pa ito naluto, pwede mo rin itong subukan. At ready to serve na ang ating ginisang udong sa sardinas. Thank you so much guys for watching. See you to my next video. Bye!